Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong putoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa iba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinayo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Uli naman po sa ating programang Kape asin Baretang Agraryo. Diyos marhay na aga po mga kaagraryo. Kan nakaaging episode naging tapok niya itong bisita ang Special Assistant to the Regional Director as binabadsagan bilang Mami Supra si Parponida Santiago. Kung sain siya po ang nag-instrumento kan pagpapakusugan Dar Bicol urog na po sa pagpapauswag kan pagbuhay kan mga paraomang benepisyaryo kung sain na matian udok sa bot na serbisyo publiko para sa Department of Agrarian Reform. Ang sa ipong expertise sa inisyatiba sa DAR Regional Project Management Office, si rarom kan proyektong split ang naging magian para sa iya huli kan eksperyensya sa DAR Sorsogon bilang project manager. Ngunya na aldaw, saro na naman pong matibay na kaagraryo ang satuyang magiging tampok na bisita. Siya po nakapagtapos ng kolehiyo taon 1988 sa kursong Bachelor of Science in Civil Engineering sa University of San Carlos, Cebu. Kan taon 1989 hanggang 1990, ipigpadagos niya po ang sa iyang pag-eskwela kung sa'y nakakuha siya ng kabilugan na 36 units sa Bachelor of Science and Secondary Education. Kan taon 2018, digdiman po niya nakuha ang sa iyang master's degree sa Public Administration kung saan sa iya pong natapos ang graduate school sa Osmeña Colleges. Nagpunan sa iyang paglog sa Department of Agrarian Reform taon 1991 hanggang 1992 bilang Clerk 3 sa opisina po di Provincia kan Masbate. Sa kaparehong taon 1992, siya po naging Assistant Statistician na sa iya man pong kinaputan ang 10 taon urog na sagod kan taon 2003. And sa kaparehong taon 2003 mga kasama mga kaagraryo, digdiman po siya naging Agrarian Reform Program Technologist sa taon 2015. Nagpadagos pa ang paglangkaw kan sa posisyon sa kaparehong taon 2015 kung saan siya po naging Agrarian Reform Program Officer 2 sa sayang pong kinaputan sa loob ng 5 taon o sa 2020. Por dahil sa ipong padagos sa pagmaigot na mas maproteheran asin maisabuot ang karapatan kan mga paraomang benepisyaryo, siya man po na bugtak bilang Municipal Agrarian Reform Program Officer kanton 2020 sa taon 2022. Sa kaparehong taon 2022, liwat po na tawanan ni Onra ang sa ipong padagos sa pagsiserbisyo kan dagos na halangkaw na posisyon bilang Chief Agrarian Reform Program Officer sa 2025. Sa padagos sa paghira sa pagpapiling ni marhay na futuro sa sektor ng agrikultura at pagsiserbisyo publiko kan nakaaging bulan, kan Pebrero lang po ngunya taon, siya pinagdesignar na maging OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 kan DAR Provincial Office kan Sorsogon. Mga kaagraryo, sa tuya pong pinapabisto ang presenting na mamayungon yan kan opisina kan probinsya kan DAR Sorsogon, si Parpo 2, Eleanor Torres. Good morning, ma'am. Good morning, Kaagraryong Grace. At magandang umaga din po sa ating mga tagapagsubaybay sa programa ito. Yes po, yan. Kaagraryong Beding yan. Congratulations po sa muli at liwat po sa iyong designation bilang Head ng Department of Agrarian Reform Sorsogon. Ngunit po sa ang balita, sunod-sunod po ang inyong naging accomplishment sa maiksing panahon. Pwede po bang maikwento po sa amin ang mga tagumpay sa ating lalawigan ng Sorsogon? Salamat po, Kaagraryong Grace, sa pagbati sa 4 na buwan po ng aking panunungkulan sa probinsya ng Sorsogon bilang isang OIC, Provincial Agrarian Reform Program Officer 2.
tayo po ay naka-witness at nakakataba po ng puso na ito po ang mga ganap na ito ay matagumpay. Kagaya po ng noong March 17 to 18, sa lahat po ng region at probinsya sa interong Pilipinas, ang Region 5 at specifically sa probinsya ng Sorsogon ang napiling bisitahin ng World Bank, ng 11th World Bank Implementation Mission Support dahil po sa mga best practices sa pag-implementar ng split project sa probinsya. At ito po ay isa sa mga highlights ng pagbisita nila ay sila po personal ang nagpaabot ng titulo sa pito po na agrarian reform beneficiaries na kasama po ang ating National Project Director ng DAR, Assistant Secretary na si Attorney Marjorie Aison. Okay. So ngayon po, Kagraryong Beding, ay pag-usapan natin ang tungkol sa implementation ng proyektong split. At bilang project manager, Provincial Project Management Office ng DAR Sorsogon, ano po ba ang pwedeng accomplishment natin sa ilalim po ng naturang proyekto? Okay. Kagraryong Grace, bago ko po sagutin yung ipangalawa mo pong tanong, ay gusto ko pang idagdag yung ating mga naging matagumpay na ganap sa 4 na buwan ng ating paninilbihan. Ay nagkaroon po tayo noong April 25 ay nagkaroon po tayo ng signing of marketing agreements with our institutional buyers sa 8 agrarian reform beneficiaries organizations o kung yung sinasabi natin na ARBOs. Na ibig pong sabihin ang ating pong mga ARBOs ay may sigurado na pong babagsakan ng kanilang mga produkto. At ang sunod po noong April 30 ay matagumpay yung inauguration and turnover ng Sitio Gabud, Barangay Tarumatas sa munisipyo ng Bulan, yung Farm to Market Road na yun po ay pinunduhan sa ilalim ng Agrarian Reform Funds at ito po ay inimplementar ng ating LGU Bulan sa pumumuno po ng ating butihing alkalde na si Mayor Gordola. At ito po ay tinampukan ng ating mga kasamahan sa Central Office na pinangungunahan na Director Bon Mendoza at tampok din po ang ating mga regional officials na pinangungunahan ni Regional Director Ruben Tudor Sindak at ng ating Assistant Regional Director for Administration ni si Arda Herald Artabal at ng mga kawani ng DAR. At yung tungkol naman po sa ating land acquisition and distribution, presente po na talagang sa ngayon ay maraming na-approve na certificate of deposit dahil po sa binaba na pondo para po doon sa landowners compensation. Kung kaya ay nasa proseso tayo ngayon na ginagawa naman natin yung pag-generate ng title para na po ready naman po sa distribution. At doon po sa tanong mo po, yung pangalawa ay kung ano po ang estado ng ating implementasyon sa project split. Tama po pa, Kagraryong Grace? Sa bago po tayo na-assign dito sa probinsya ng Sorsogon, ay natapos na po ang almost 8,000 hectares na field validation at nasimula na rin po na yung survey by administration na 500 hectares na sa kasulukuyan po ang karamihan niyan ay mayroon na ng approved subdivision survey at konti na lang po ang hinihintay natin at mayroon na po tayong na register na e-title na almost 1,500 hectares at na-distribute na almost 800 hectares. Sa ngayon po ay patuloy po ang pagproseso ng ating mga e-title. Okay. Ano po ba ang mga pamamaraan na ating ginawa sa ating opisina para patuloy pong mapabilis ang implementation ng ating mga programa sa iba't ibang mga sektor at sa proyekto po ng split? Okay, salamat po, Kagraryong Grace. Ang ato pong mga ginagawa ay yung ating mga strategy ay tunto sa ating project split. Tayo po ay nag-hire ng mga legal assistants, ng mga RCT na kumbaga mayroon yan ang komposisyon ng mayroon ng mga lawyers at engineers. At ang presente po noon ay nagkaroon lang po tayo ng
onboarding at orientation sa mga newly hired natin na DAR Municipal Office Technical Support Staff para po mapabilis ang pagproseso ng implementasyon ng split. Sa ibang sektor naman po, kagaya ng land acquisition and distribution, ay patuloy po tayo sa pangkadak ng mga field investigation para po tuloy-tuloy na magkaroon ng land valuation at magkaroon ng certificate of deposit ang ating mga landowner na nasasakop ang kanilang mga land holdings. At doon po sa ating support services ay patuloy po ang ating pag-organize ng mga ARGOs. Mayroon po tayong mga ongoing na mga farm-to-market roads, na mga validation, at meron din po tayo ng agraryo merkado. So talagang malaki at maganda yung tulong na nabibigay po ng ating tanggapan. Anyway, tamang-tama agraryong beding dahil po patuloy pong nalalaman natin at patuloy ang mga accomplishment dito sa DAR Sorsogon. Ngayon po nasa second quarter na po tayo. Ano po ba ang mga dapat nating abangan pa? At meron pa tayong mga programa o mga programang gagawin sa mga darating na araw, linggo o buwan? Salamat po sa pagbibigay sa atin ng oportunidad na ito ay mapaabot natin sa ating mga tagapakinig. Hindi po lamang sa mga Sorsoganons. Sa June 20 po ay magkakaroon ng region-wide title distribution. Kasama po ito ang e-title at ng CLOA. At kasabay po dito ang sinasabi natin na kukrum. Ang delegation po ng DAR Sorsogon ay 200 at 134 po niyan ang ARB. Ito pong distribution na to ay pangunganahan ng ating presidente, si President Ferdinand Marcos Jr. at ang ating DAR Secretary na si DAR Secretary Conrado M. Estrella III. At of course, kasama din dyan ang mga key officials ng Central Office, Regional Office at Provincial Officers. Okay, so mamaya babalikan pa natin sa agraryong beding mga kasama, pero dito na muna tayo sa ating pang ibang mga bisita, ang Freyas Brothers. Ito po ay mga tinutulungan na agrarian reform beneficiaries from Sorsogon. Narito po ang magkapatid na si Jovic at saka si Francis. Di po ba yan? Ano, Bicol na lang, sir? Bicol na lang kita. Yan, tamang-tama. Yaonig dian magtugang na si Jovic and Francis mga kasama. Ini po ang mga pigtatabangan ng mga agrarian reform beneficiaries sa Sorsogon. Sinda po taga Gurayan, Huban, Sorsogon. Tama po. And naghalat din 20 taon bago po nakuhaan sa mga individual title and after na ma-receive ang Certificate of Land Ownership Award. Sige po, haputunta na po ang sa tuyong mga bisita mo yan. Kagaryong Jovic. Sa po sa Kagaryong Jovic, yan, maray na pagkaaga po. Pirang taon na po kamong nag-uuma asin, nagkukultibar po sa itong daga? Batog po sa papa po namon hanggang po sa niyan. Halos po 39 years. 39 years na, so talagang haluyo na po kamong nagkukultibar asin nag-uuma sa paagi po kan pigmana nindong daga sa sindong magurang. Sa loob po kan halabang panahon na yan, pwede po bang sa indong maistorya kung guraano kahaloy kamong naghalat bago po na-receive ang sa indong mga individual na mga titulo? 20 years po. 20 years. So, day man po kamo nalangkag sa paghalat kan titulo. Ay, tayo po. Opo. Yan. Ano-ano po ang mga produkto na sa inyo pong naaani, dulot kan padagos na pag-ataman po nindo, kan kadagaan sa inyo mga pig-uuma? Damo po ma'am, una po sa doon mga nyug, tapos may saging po, saka iba-iba po na may prutas na mga tanong. Anyog mo niyan, mahalo na po bagaan presyo. So talaga nag-harvest na po kamo nin nyug. Ayo po. Apo. Yan. Sa mga panahon na ini, na kamo po nakakaani ninhulikan padagos na baka may mga kalamidad na nag-agi, so baka apektado po ang sido mga pigya tatanuman. Ano-ano po ang sa tuyong iba pang pinagbubuan ng pagkabuhay, tangarig dagos po makasalbar na sa tuyong pangurual daw na pagbuhay? Apo dati po, si Papa, pag naabot po ang mga birdianis na panahon, may mga tanong po kasi sa mga insabi po ng mga lalaki po siya. Maski man po kagihapon kami, ako ang gihapon na nimo. Saka may mga extra pang po kami na trabaho na yun. So talagang hindi magugutom sa kadagos-dagosan pagbuhay kan pamilya. Dahil igwanin alternatibo daw, igwanin kalamidad dahil alimbawa inabot kita ng tag-uran, mabubuhay ang pamilya. Opo.
Ngunyan po na nasa sa imo na po mismo ang sa indong titulo, kandaga, na sa indo pong pinagumahan, masasabi daw po nindo na mas marhay na ang sinong pagkabuhay kumpara kan mayo pa po si titulo sa indo. Opo, dako po natabang sa amon kasi po niyan po nakakataon na po ako sa asawa ko. Kaya dati po kasi wala talaga ako trabaho, taong bahay lang po ako. Ang asawa ko may trabaho. Minsan po na talagang nasusubog po ako sa asawa ko. Kasi bilang sarap po na ama, dapat ako po ang magtatao sinalo. Pero sa nakuha po naman yan na title, dako po natabang po na nakaabot sa amin. Nakataon na po ako sa Simpang Adlaw po na gastos po sa balay. So dako lang tabang. Paano po nakatabang sa Induan Department of Agrarian Reform tangarig dagos-dagos po na maging mataryong po sa tuyang umahan? Po, dago magayong po ano kasi sobra po kahigos po sa mga nasa agrarian po ng mga sinda po, mga higusong talaga po sobra po ano ninda maski wala po sin adlaw wala sin gabi sa ina basta po matabangan po ang mga pareho po na mga magsasaka. Inihimo po ninda yan. Okay, yan. Salamat Kaagraryong Jovic. Hindi naman kita sa tugang mo na si Francis. Kaagraryong Francis, maray na pag-aaga po. Maray na agad. Yan. Siya po 39 years old mga kasama and may pamilya naman po. Taga Guruyan, Huban, Sorsogon. And arog kan sa iyang tugang, nagalatman po ng 20 taon bago naresibian na titulo and kapunta po ni Daan Certificate of Land Ownership Award. Sige tabi, Kaagraryong Francis, napag-araman mi po na kamu pong magturugang asin si sa indo pong ama kaibanan po ang nagpartisipar pa sa pagbisita kan World Bank Mission dungan po sa Sorsogon. Pwede po bang maipaabot mo sa samuya may istorya po ang detalye kung ano po ang mga napag-urulay na sinangyari po kan panahon na ito? Ang pag-ulayan po namin sa ito na pagbisita po sa mga World Bank, itong financial po na hagadon po namin sa inda na tabang para sa po saan pag nag-aani kami na makuha namin so pagkayong na pag-ani tapos ang ano po nila sa amon pag gusto po namin na hagadon na po kaya paggamit sa mga pagsasaka ihatag po nila ang po yun po ang pinag-ilestoryahan po namin. So pati po ang mga makinarya na pwedeng itao po makukaan nindo sa tabang kan World Bank Mission na ini. Iyo po. Opo. Idagdag na lang po na saruman po ang sidong ama sa mga nakaresibinin titulo kanakaagi pong taon. Tama po. Alagad dinhulikan siguro kaidadan na po kagurangan asin panahon siya po na maaram sa kinaban pirang bulan lang pagkatapos sa maresibi ang titulo. Kaagraryong Francis, personal taka pong hapoton, paano asin para sa imo, ano po ang mga daimo malilingawan na ligasiya kan sa imong ama kan siya nabubuhay pa, asin ano-ano ang mga marhay na gibo na maut mong ipagpadagos urog na po sa lado kan pag-uuma? Ang nagirumdum ko sa sabi-samo sa magurang batog kan magkaisip ako hindi naman pagbabayaan ni napid yung umanamon sasaka kung pwedeng tanuman na punoong sinyo pupunoong namin sinyo pati mga prutas kay para pag-abot ng panahon may maani kami mayad saka sa mga kapo-apuhan niya may makuha pa amo po so binilin sa amo magurang nama. So talagang ang pagbuhay nindo sa pag-uuma dahil paglingawan dahil dyan ka mo nabuhay ipagpadagos lang dahil yan ang hanap buhay and apwera kayan pwede pa ka maghanap ng ibang papagkikitaan para mabuhayan sinong pamilya. So marirahay po na arugan si mensahe asin siguro talagang di malilingawan na tukdukan magurang sa Indo. Sige, Kaagraryong Jovic and Francis, aprobit sa randa na po ining pagkakataon para ipaabot ang sinong mensahe urog na po sa indong pagpapasalamat sa mga naging parte o pagkakaigwan ni doon sa diring titulo. Inutunda po si Jovic, pagpapasalamat mo po tabi, Kaagraryong Jovic. Nagpapasalamat po ako sa DARPO kasi sila po ang kaso po sa magkaigwa po kami sin titulo at magkaigwa po kami sin karapatan po sa duta. Kaya nagpapasalamat po kami. Kaya yung mga ina po na kamo po na baka na inasikaso po sa nurse, pag nakabot na po sa iyo ang mga title po, siguraduhin po ninyo na malagahan po ninyo. Asa kadiri po nato ni pagpabakan kasi malagahan po yun sa pamilya nato. Saka po, nagpapasalamat po kami sa Secretary Estrella po, tapos lalo na po sa ating butihing
Pangulo na sa dako po na naitabang niya po sa amo. Okay, thank you very much. Balikan ta naman po si Francis. Sige tabi Francis, ano ang sa imong mensahe na gusto pong ipaabot sa satoy mga paraantabay? Kamu po bilang parte kan mga nakaresbi kan titulo sa beneficiaryo kan programa Kandar. Ako po nagpapasalamat po ako sa mga intiro po na nagtatabang sa amo ng mga opisyalis ng mga DAR po, tapos lalo na po sa atong presidente at sekretary. Nagpapasalamat po ako sa lubos kaya nagka-ititle po kami na Opo, yan. Magayon si mensahe po ni Francis o ni Jovi Kasubago dahil ang sabi niya, nakaputan ang titulo dahil dapat matintaran ni pabakal. Bakit ito ang kagraryong biding? Dako lang bagay dahil ito ang sakripisyo kan magurang na dapat ipagpadagos kan mga akit. Yan. So, thank you so much kan marirahay na mensahe lugod maging magayon na mensahe tapo ini sa ito yung mga kaagraryo na nakaantabay po sa programang Kape Asin Baratang Agraryo. Siyempre po, bago magtapos sa tuyang episode ngunyan, balikan taman giraray si para po kan Sorsogon tangari paabot kan po sa iyang mensahe sa tuyang mga parantabay. Kagraryong Biding. With your permission, Kagraryong Grace, gusto po nating pasalamatan ang mga taong nasa likod, organization ng itong mga ganap na sa Sorsogon, sa probinsya ng Sorsogon na naging matagumpay. Sa ngalan po ng EXICOM, ng DAR Provincial Office, kasama po natin ang mga Municipal Agrarian Reform Program Officers at lahat ng kawani ng Department of Agrarian Reform ng Sorsogon, ay nais po natin pasalamatan ang mga taong nasa likod ng mga tagumpay na ito. Naganap ng tayo ay nanunungkulan. Ang ating pong mga line agencies, ang ating pong mga partner in programs, ang ating pong mga LGUs, ang ating mga stakeholders, at syempre, andyan ang suporta at guidance ng ating regional officials headed by ating Regional Director Rio Ben Tudor Sindak, at siyempre doon sa direktiba ng ating kasulukuyang DAR Secretary na si Secretary Conrado M. Estrella na sa presenteng administrasyon po ni President Ferdinand Marcos Jr. At gusto po rin pong ipaabot na tangkilikin po natin ang ating agraryo merkado. Kada Webes po ay mayroon po tayong agraryo merkado doon po sa Camp Escudero sa Sorsogon. Kayo po ay makakabili ng presko at murang mga produkto galing po sa ating mga arbos, mas mura sa ating mga palengke. At ang aming pong opisina ay bukas simula alas 8 hanggang alas 5 ng hapon, kaya huwag po kayong mag-atubiling magpasyal at isang guni ang inyong mga agam-agam dahil meron po tayo ng mga dinisignar na mga personnel para po mag-address ng inyong mga concerns. At meron po tayo ng mga DAR municipal offices na pinamumunuan ito ng ating mga municipal agrarian reform officers na handa rin pong magsilbi sa inyong lahat. Maraming salamat po. Kaya sasabihin ko pong sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Yan. Diyos mabalos sa Agraryong Biding, mga kasama, tamang-tama ang promotion takan Agraryo Merkado sa Sorsogon bilang pagtabang sa tuyong mga Agrarian Reform Beneficiaries Organizations as in iba pang katuwang tangari itulod as in ibenta ang produkto halos sa tuyong mga arbos. Diyos mabalos, mga kasama.
So yan na po ang sa tuyang episode Gwin Aldaw sa Kape asin Baretang Agraryo. Ngunyan po aldaw nin Biyernes mga kasama. Liwat sa ido po mantabianan programa ini digdilang po sa 91.1 DWNX asin 1296 sa Birikan kan sa Indo mga radyo. Ang programang ini hinatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong Split. Ako po ang sa inyong Kaagraryong Grace Inocentes, Diyos Mabalos asin Diyos Marhay na pagkaaga. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. para sa benepisyaryo bilang tugon sa layon ng rehimen, parselisasyon ng mga lupain, ang biyaya sa bagong Pilipino. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sila sa
bagong Pilipino.